Sino mga dyan? Ayan o, may Adidas o, outlet. Media Mart. Papunta po kami ngayon ng Media Mart. Nandito lahat ng Nike, saka Adidas. Ano ba mga kailangan? essential needs. Kailangan. Kailangan doon. Oo pa naman. Pero hinihila tayo ng panalo yun. Kaya nga, ano masasabi mo sa bike boss? Panalo yun. Pili tayo no. Panalo. Panalo sa mga Welcome guys, Hungary guys. Hungary. Kami nga pala mga ship D. Kami po ang ship D. Ang ganda ng pa din sa taas ano? Oo. Forever kami magsama-sama. Sama-sama sa pagpunta, sama-sama rin sa pag-uwi. Sama-sama sa bakasyon. Sama-sama sa inuman. Ito, dito. Siyempre, gusto ko to eh.